Hello guys, welcome back to my YouTube channel. Papakita ko ngayon sa inyo yung lote na binibenta ko. Pinuntahan namin yung site ng lote na ang lot area niya ay 5,181 square meter lot area. Tapos ang price niya 550 per square meter. So murang-mura na siya guys. Ang location niya ay nasa Paulog, Ligao City. Sa loob po siya ng Hacienda ni Metra. Ngayon po, pinuntahan namin yung lugar. Dahil may mga nagtatanong kung may video daw. Kasi may mga nagtatanong kung may video daw yung lupa na pinuntahan namin. So, ito na nga guys. Ito yung daan papunta doon sa site, sa lote. Sa lote na binibenta. So, napakamura na niya guys. From 800 per square meter. Per square meter. Ngayon, down to 550 na lang. Binaba na po siya kasi para maibenta na agad. Dahil gustong-gusto nang maibenta ng may-ari. So, ito na nga. Ito yung daan. Kung kayo mahilig sa nature, ayan, sa kalikasan, ma-appreciate nyo ito. So, motor lang ang kayang pumasok dito, guys. Pero kung gusto nyong bilhin to, tapos gusto nyo, at may sasakyan kayo, may ano kayo, 4 wheels, pwede kayong bumili ng right of way. Kung medyo nakakaluwag-luwag kayo sa buhay. Pero ito guys, ayan. Ito yung daan papunta sa site. Ayan. Sa mga mahilig mag-adventure, ma-appreciate ito. Sobrang ganda ng lugar. Ma-appreciate nila to guys. Yung bibili ko mahilig sa mahilig siya sa nature trip. Ayan. Ma-appreciate niya to. Ang kagandahan dito guys, pwede nyo siyang i-develop as private resort. Tapos lagyan ng swimming pool. Ayan, ito yung mga daan. Ito yung makikita sa daan papunta sa site. Lot area niya, 5,181 square meter, 550 per square meter ang price niya. Ayan, malapit na tayo. Malapit na sa katotohanan. Ayan na guys, ito na. Sobrang lapit lang niya from highway, 30 minutes away from National Highway. Dito daan sa may 254 kung gusto nyo. Pero mayroon din daan dito sa may DPWH sa likod. Kung diyan kayo dadaan sa Purok 3. Pero kung gusto nyo na galing sa highway, kung may sasakyan kayo, dadaan kayo sa 254 sa kampo, sa pababa ng kampo. So, ito na nga guys. Ito yung actual video nung site. Yan. Sobrang lawak niya. Yung napaparkingan nung motor namin na dala, kasama pa po yun sa 5,181 square meter. Kalahating hektarya. Sobrang kalahati pala. More than half hectares. So, ayan na. Ito na po yung lugar. Ito yung lupa. Ayan. Kikita nyo naman. Ako sobrang na-appreciate ko siya. Sobrang ganda. Kung ako lang talaga may pera. Kaso wala eh. Ayan. Sobrang ganda nung lugar. Nung lupa. Hindi kayo magsisisi pag binili nyo to guys. Sobrang mura na. Maganda pa. Tapos yung lugar, hindi masasayang pera nyo kasi nagpuprodukto siya. Ayan, maraming prutas. Kumbaga, maraming siya, puno ng prutas. Like buko, pile, rambutan, may mga kalamansi, kakao, tapos, dalandan. Yung dalandan, ang daming bunga. Ito nga yung langka, sobrang dami ng bunga. Ang lalaki. Ayan, sobrang lawak. Tapos kung magtatayo kayo ng bahay, marami na rin kayong pwedeng gawing pamposte kasi madami ditong pamposte. Tapos may mga kawayan, daming kawayan. Ayan o. Ayan o. Dalandan yan dahil umuulan ng abo kaya nasusunog. Naluluto yung dahon ng kalamansi pero dahon ng dalandan. Ang daming bunga, sobrang dami. Tapos may pili, may kakao. Ayan o. Lahat yan kasama sa 5,181 square meter. Yung puno pala ng buko, meron siyang 15 na puno. So, sa buko pa lang, talagang may na kayo, may produkto na buko pa lang yan ha. So, dito sa Paulog, ang dami-daming nagtitinda ng buko. O, di ba? Yung buko,
Sa isang puno makaka-harvest kayo ng 20 to 40 na buko sa isang puno pa lang 'yan. Oh, so paano pa kung 50 na puno ang kukuhanan niyo, oh, 'di ba? Tapos meron siyang 'yan lahat ng nakikita sa dulo, 'yan pupuntahan natin yung dulo. 'Yan may mga pang-ano na puno ng madre cacao puwede niyong gawing ano 'yan, pamposte. Ayan, nakikita niyo 'yan guys. Itong pinuntahan namin yung side pa lang 'to nung lupa, hindi pa yung kabuuan. Kasi hindi ko napuntahan yung likod. Ito yung sa kabilang side pa lang 'to. Ayan, yang mga dulong 'yan, ayan puno lahat 'yan, rambutan, puno ng rambutan yung mga dulo na 'yan, ayun. Lahat 'yan puno ng rambutan guys. At ang puno ng rambutan ngayon ay ang dami-daming bunga. Hindi pa siya totally hinog pero tag-rambutan ngayon kaya ang dami ng bunga. Hindi ko na nga masyado linapitan kasi nung pumunta kami medyo hapon na. So na ano din ako, na lumapit. Kasi ang daming damo. Pero malinis, sobrang linis ang lugar. Ayan, ito na rin yung bahay na medyo may bahay na. Papalitan, i-renovate nyo lang. May ilaw na din pala to guys. Meron na siyang ilaw. So sa mga interesado, ayan, 5,181 square meter po siya. Sobrang kalahati ng hektarya. Tapos may kuryente na din siya. Meron na siyang kuryente. Tubig na lang po ang ilalagay nyo, ipapakabit. Ayan, yung kabilang side to. Hindi ko masyado nakunan lahat. Pero may dami pong puno dito. Sobrang dami. Sa mga interesado po, ayan. Just PM me. Thank you for watching, guys. By the way, don't forget to like, share, and subscribe. Bye.